Hello mga amigo, ari na naman si Manong TV, basi mga tingala ka mo damo bulak no. Ari kami sa Jaro, Iloilo City. Mabakal kami bukay. Kay may regaluhan kami pero man kwarta bitin. So nagkadto kami anay sa sa Jaro Plaza, lapit man lang eh. So after kami mag-withdraw, ari kami lakat sa Burgos Street, Jaro, Iloilo City. Ari kalidi ang patpat Kansihan no. The street is 113 Burgos Street, Jaro, Iloilo City. Oh, open sila timing. So nagsulod kami kay hangover kami sinaming ni Kansi siguro dire. So testingan ta. Kansi. Dami tadi ko no? Way pa. Siya na tudlo. Ay, liro ko men dito. So, tama ka tinlo sa ilang lokal. Kami yung unagit nga customer. Imagine, first thing in the morning, pagbukas nila, timing kami. So, ari ang ilang lugar. So, ang menu nila, so, ang inyo, ganda yung ano kasi. Ibaw na kami po. Ano yung toast? Dibono niya, double dibono niya mo to. Gaga tubig lang. Water. Diba? But isa ka service, isa ka bato. Hindi. Ako hindi. May tama tayo na. Kita mo mga tindero ito nga Facebook mo. Mga totoo, even ang toilet. Look at that. Tinlo kayo. Nice. Isn't it good? Iba niya ano-ano lang. Sa mga telephone order. Pick up lang siguro. Uy! Ari na yun. Oh, kalapad pa. Ulit Kansi. Thank you. By the way, Kansi is a soup from beef shanks, flavored with batwan, tanglad or lemongrass and chilli, mixed with vegetables like jackfruit or any other vegetables that you like. Ay, ano galing mo? Katakuray. Termos. Termos. Ito pa nga sa susunod namin harap. Wala na namin natag. Oo, namin, no? Iba niya saya. Karoon na lang kumuupit na. Ate, karoon na lang eh. Karoon na lang eh para init. Tar namin. Hindi ko kami. Grabe, bakit natin. Ito ang kaldo nila sa termos na butang. Grabe nga technique namin. Tuwad man actually para ma-preserve ang init bala. Grabe nga technique. Guwapo sila. Guwapo sila. Damat ang sosipon eh. Caldo. Kailan tapapansa? Init-init pa sir. Wow, ganda termos niya, kaldo. Mayo nga idea. Nami Eh, saan na sir kani sir? Wakad lang ako. Wala kami ano kami amo ninyo. Katwad to amo, balik na mo customer. Oo. Bagay. Mayo nga yung idea, tapos yung ano pa.
invite ka naman for 60 lang. Not too bad, no? Highly recommend. Kadto ka mo din. Ilulugal gas mo. So guys, thank you so much for watching. Shout out to every Ilonggos who like Kansi. Kadto ka mo sa Patpats Kansi, ari nang lapit sa Jaro Plaza. You will never regret it. So thank you so much for watching. Cheers.